And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kumpirmado, kabit nga ako. Itago niyo ako sa pangalang L, 22 years old. Isang lisensyado at baguhang guro. Pero hindi baguhan sa makamundong gawain. Nahihirapan akong umpisahan ang kwento kong ito sapagkat sa kauna-unahang pagkakataon ay maibabahagi ko ang isa sa pinakamasaya, exciting at pinakamalungkot na yugto ng aking buhay. Ito ang aking secret file. Sisimulan ko ito noong 4th year college ako. Nag-OJT ako noon bilang student teacher sa eskwelahan na isa sa mga naging alma mater ko. Halo-halong pakiramdam ang nararamdaman ko noong mga araw na yon. Dahil sa unang pagkakataon ay magtuturo ako ng aktwal sa mga bata. Masaya na nakakapagod ang naging experience ko sa aking internship. Pero mas puno ng excitement tuwing sasapit ang Friday kasi yun ang araw na magre-report kami sa college department namin tungkol sa mga na-experience namin sa actual teaching. Pero ang hindi ko alam ay mas madodoble pa ang excitement na yun sa mga susunod pang araw. Huwebes ng hapon noon, inabot ng 6:00 ang tapos ng klase ko. Dahil shifting ang pasok ng mga bata. Yung may pang-umaga at pang-hapon. Madilim na noon sa labas ng gate ng eskwelahan at wala nang halos tricycle ang masasakyan dahil karamihan ay service na ng mga bata ang dumarating. Kaya ang naisip ko noon, nalakarin na lamang hanggang kanto at doon na lang mag-aabang ng masasakyan. 7:30 na. At papalalim na ang gabi. Malumok na noon sa kinatatayuan ko at ramdam ko na ang gutom. Pero naghintay pa rin ako ng masasakyan. Maya-maya pa ay nagulat ako nang biglang may dumaang jeep owner sa harap ko. Natakot ako noon at magsisimula na sana akong humakbang nang biglang magsalita yung nagdadrive. "Sakay ka na ma'am, gabi na oh." Inangat ko ang tingin ko at nakahinga ako ng maluwag nang makita ko ang pamilyar na mukha. Si Francis, ang dati kong schoolmate. Nakangiti ako noon habang inaayos niya yung mga gamit ko sa likod ng owner. "Salamat," ang nakangiti kong tugon sa kanya. "Teacher ka na pala?" tanong niya sa akin. Habang nakatuon sa kalsada ang atensyon niya. Magiging teacher pa lang," sabi ko sa kanya. At sa kauna-unahang pagkakataon, parang may mga nagliliparang paru-paro sa tiyan ko. Nung umiti siya, tiningnan ako. Gwapo si Francis, maapil. Very manly ang datingan niya. Cliché mang sabihin pero makalaglag panty siya. Gwapo na siya noon pa mang high school kami at mas bumagay sa kanya ang matured niyang datingan. Itinuro ko sa kanya kung saan ako nakatira at dun na nagsimula ang lahat. Nagsimula ang pagsabay niya sa akin sa pagsakay ng jeep papuntang university tuwing Biyernes. Palagi lang kaming tahimik na nagtitinginan at ngumingiti sa isa't isa sa buong durasyon ng biyahe. Mas masaya pa nga kung traffic kasi nasusulit ang oras namin sa piping pag-flirt sa isa't isa. Aware ako noon na may anak siya dahil naging usapan yun sa group chat namin ng high school friends ko. Balikat lang naman ako doon kasi nasa isip ko na anak lang naman pala at walang asawa. Nagpatuloy ang ginagawa naming lihim na pagpapakita ng motibo sa isa't isa. Hanggang sa matapos ang internship ko
at pumapasok na uli bilang isang regular na estudyante dahil sa naiwang units gawa ng pagpapalit ng academic calendar ng university. Mas naging active pa kami noon. Nagkapalitan ng cellphone number at nagve-video call na rin. Nagsasama pa rin kami. Salita ni Francis, minsang nag-uusap kami tungkol sa papalapit kong thesis defense. Pakiramdam ko ba'y nawalan ako ng kulay sa sinabi niyang yun. Kinabahan ako. Mahabang katahimikan ang namagitan sa aming dalawa. Magsalita ka, El. Natatakot ako dyan sa pagiging tahimik mo. Tiningnan ko siya sa mga mata niya at ngumiti. Nagtatabi kayo. Yun ang unang lumabas na salita sa akin. Tumingin siya sa baba. Alam ko na ang sagot sa tanong ko. Sinabi sa akin ni Francis na hindi raw sila okay ng kinakasama niya. Bagamat magkasama sila sa bahay pero hindi raw sila nagtatabi. Anak na lang daw nila ang dahilan kung bakit sila nagsasama. Pero may pagdududa pa rin nabubuo sa puso ko. Hindi naman ako tanga para isipin na ang babae at lalaking dating nagmamahalan at nagsasama sa iisang bubong ay walang nangyayaring kahit ano. Ang unang inisip ko noon, kabit ako. Kabit ako. Naalala ko noon kung gaano ako nasusuklam sa mga kabit. Kasi ang tita ko ay isa sa mga biktima noon. Pero ayaw kong putulin yung anumang nabamagitan sa aming dalawa ni Francis. Takot akong maiwan. Hulog na ako sa kanya. Working student si Francis. Kahit na may kayang pamilya niya, ay hindi niya inaasa ang responsibilidad niya bilang ama sa kanyang mga magulang. Humanga ako sa kanya ng husto dahil doon. Pilit kong isinasaksak sa isip ko na siguro natrap na lang talaga siya sa sitwasyon nila ng kinakasama niya kaya nagpapatuloy pa rin kahit nasasakal na. Pero may agam-agam pa rin sa puso ko. Pakiramdam ko ba'y mali pa rin ang pinasok ko? Naming dalawa. First boyfriend ko siya, kaya ang sabi ko sa sarili ko, pipilitin kong maayos ang buhay namin. At kung magkataon na magiging kami, ay buong puso kong tatanggapin ang anak niya. Consistent si Francis sa pagpaparamdam ng pagmamahal sa akin. Sinusuportahan niya ako sa lahat. Siya ang madalas na humahanap ng RRL sa paggawa ko ng parte ko sa thesis. Dinedate niya ako at binibilhan ng kung ano-ano. Pero sabi ko naman sa kanya na hindi niya kailangang ibigay sa akin ang mga material na bagay dahil siya lang at ang presensya niya sapat na. Hulog na hulog ako. Mahal na mahal ko siya at ramdam ko ring mahal niya ako. Madalas kaming magkita ng palihim. Tumatakas ako sa bahay para lang makita ko siya. Abutin man kami ng hating gabi sa daan, ay ayos lang sa amin kasi yun lang yung oras na malaya kami. Hanggang sa makagraduate ako at nagsimulang mag-review para sa board exam. Inspired ako noon. G na G sa pagre-review, kumbaga. Ganun pala yung pakiramdam ng in love. Para sa akin, exciting lahat ng mga bagay. Naalala ko noon na nahihiya akong nagtanong sa kanya ng pera. Nangutang ako ng pambayad sa remaining balance ko sa enrollment fee ng review center. Natawa lang siya at yinakap ako ng mahigpit. Matapos noon ay inabutan niya ako ng pera at buong suyong hinalikan sa noo. Love, wag na wag kang mahihiyang magsabi sa akin kung may kailangan ka. Susuportahan kita sa lahat ng bagay na gusto mo, sa lahat ng pangarap mo.
Sinabi niya yun. Naluha ako at niyakap ko siya ng mahigpit. Siya ang kauna-unahang lalaki na nagpakita sa akin ng kakaibang pagmamahal. Tinutuon niya yung sinabi niya. Sinuportahan niya ako sa abot ng kanyang makakaya. Minsan nga naaawa ko kasi hating-hati siya sa pamilya niya at sa akin. Pero lahat ng yun ay sinuklian ko ng pangunawa at pagmamahal. May nangyari na rin sa aming dalawa. Pero hindi naman all the way. At sabi ko, pangako, kapag lumabas na ang resulta ng exam at nakapasa ako, doon, legal na kami sa mata ng lahat. Aayusin niya daw at kakausapin niya ang kinakasama niya at magiging official na kami. Yung official na hindi na kailangang magtago. September 2019. Umakyat ako papuntang Baguio para sa pag-take ko ng board exam. Nakasakay na ako noon sa jeep kasama yung isa kong kaibigan nang biglang napamura ang kaibigan ko. Alam niya kasi ang lahat tungkol sa amin ni Francis. Kasama yung asawa. Nagulat ako sa sinabi niya at biglang kinabahan nang may sumakay na dalawang pamilyar na mukha sa jeep. Si Francis at ang kinakasama niya. Nakangiti ng todo si Francis sa akin noon. Kabado ako kasi mukhang palaban yung kinakasama niya. Buong biyahe ay palihim kaming nagchat-chat ng kaibigan ko. At palihim din naman akong tinitingnan ni Francis. Pakiramdam ko noon ay matutunaw ako. Hanggang sa makababa kami sa terminal ng bus ay hindi kami nagkibuan. Nagchat na lang kami sa isa't isa at nagtawagan. Ipinaliwanag niya na sabay raw ang klase nilang dalawa kaya sabay na silang pumasok. Mabigat na mabigat ang dibdib ko noong mga panahong yun. Ginawa ko ang lahat ng paraan para alisin lahat sa isip ko ang mga posibilidad at agam-agam na baka nagsisinungaling lang sa akin si Francis. Di ako makapag-focus sa board exam. Kaya nagdasal ako ng taimtim. Humingi ako ng sign kay Lord kung tama pa ba yung ginagawa ko. At ibinigay niya nga yung sign na yon. 2 months after ng exam, biglang nag-chat sa akin si Paul, classmate ko nung high school. Nagkumustahan kami at ginudlock niya ako sa papalapit na resulta ng exam. Hanggang sa humaba ang usapan at nabigla ako sa sinabi niya. Kapatid, huwag kang ma-offend ha. May relasyon ba kayo ni Francis? Matagal ako bago nakabuelo. Anong klaseng tanong ba yan, kapatid? Ha ha ha. Tugon ko sa kanya. Hanggang sa may sinend siya sa aking picture. Wedding picture. Ay, kasal pala si Francis at ang kinakasama niya. Umiyak ako magdamag. Di ako nakatulog noon. Totoo nga. Kumpirmado. Kabit nga ako. Legit. Kinontak ko si Francis. Kinausap ko siya at humiling na maghiwalay na kaming dalawa dahil mali yung pinasok namin. Umiyak lang ako ng umiyak. Sabi ko na nga ba, tama ang hinala ko noon pa man. Napakatanga ko. Naghiwalay kaming dalawa. Magsisinungaling ako kung sasabihin kong hindi ko na siya mahal. Malaki ang naitulong niya sa akin. Minahal niya ako at sinuportahan niya ako. Pero bawal lang na magitan sa amin. Bawal na bawal, lalo na sa aking propesyon.
Maaaring isa siya sa mga taong ibinigay sa akin ng Panginoon para maabot ko ang pangarap ko. Ang maging isang lisensyadong guro. Nangako ako sa kanya na ibabalik ko lahat ng ibinigay niya sa akin noon. Sa ngayon, okay na kami ng asawa ni Francis. Napakabait niya. Hindi niya deserve ang masaktan at mapagtaksilan. Sa ngayon, patuloy akong nagmo-move on sa una kong pag-ibig. Ako man ay nagmahal, nasaktan, pero natuto ako sa aking pagkakamali. At yun ang mahalaga. Muli, ako si Elle. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.